Welcome to my channel. Bisaya Kuday at your service. So, today's vlog guys is i-share ko sa inyo yung mga items na nabili ko or na-mine ko sa online. So, ito guys, ito yung ayan, ito yung nabili ko. So, lahat ng ito is nakuha ko lang siya ng lahat na to is 600. So, i-share ko sa inyo guys kung ano nga ba ang mga laman nito. So, samahan nyo na ako magbukas nito. Ayan, so bubuksan muna natin. Ayan, nagla-live, yung mga live guys, nag-mine lang ako and then ayan, buksan muna natin kung ano ang laman. Ayan. So, ang ano na to guys is from CJ Apparel. Ayan, galing to kay reseller na kay CJ Apparel. Ayan. Handle with care daw guys kasi may mga mababasag din, mga babasag din daw dito. So, siyempre hindi ko pupulitin yung supot guys kasi sayang pwede pa natin magamit sa basura. Pang basura. Ayan, of course guys, wag na natin na-explain na maganda yung packaging nila guys. Kasi syempre, malapit lang kasi to guys. Parang kinuha ko lang siya sa Ayan, so, handa na ba kayo guys makita kung ano yung mga minine ko? Kung pasok ba sa banga? Actually guys, yung mga minine ko is ano lang to guys, buy with on your risk. Yung walang sapilitan, walang basagan ng trip, ayan, basta serbisyong totoo lamang. Ayan, charot lang, serbisyong totoo lang. Ayan guys, so ito yung mga nabili ko. So, I will open this one. Share ko lang sa inyo guys. Ay, nakuha ko pala to. Ito siya. Ayan. Bakit ko to binili? Wala naman akong anak. Ayan, kasi cheap lang kasi siya, guys. Nakuha ko lang siya for only 50 pesos. So, may bibigyan lang ako nito. May bibigyan ako nito na basta, meron lang akong pagbibigyan kaya kinuha ko siya. Anong pangalan nito? Cars. Ayan. Cars siya, guys. So, meron lang akong bibigyan nito kaya kinuha ko siya, guys. Ayan. And then, ito guys, kinuha ko rin siya kasi pwede ko siyang lagyan ng for only 20 pesos. Ayan, 20 pesos lang din to guys. Kinuha ko lang din siya kasi pwede ko siyang lagyan ng pagkainan ng baboy. Or mga chichirya. Ayan, mahilig ako sa mga chichirya na yan. Pagkainan ng baboy. Mga chichirya, mahilig ako sa mga chichirya kaya pwede ko siyang lalagyan. Tsaka, siya, hindi mo siya pwedeng kasi meron siyang dito sa puwet. And then, ito din guys, nakuha ko siya for only 20 pesos. Ayan, 20 pesos lang din to, itong bag na to. Ayan. Puro 20-20 lang to guys. Ayan. Sling bag siya. Tapos, lalagayan lang ng cellphone. Ayan. Paglalagyan ko lang siya ng cellphone. Pero actually guys, hindi rin ako ang gagamit nito. Ipapamain ko lang din siya kung sinong may gusto. Ayan. So, next is, ito guys, binili ko lang din tong scotch tape. For only 50 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, bakit ako bumili nito? Anong pagkagamitan? So, may mga chismosa dyan. Tapean ko sila, joke. Ayan, kung may mga magagamit to ng anak ko. Kasi nag-schooling siya. And then, ito guys, nabili ko lang din candle, scented candle for only 20 pesos.
Ayan. Actually, 25 pesos siya, guys. Kaya lang tinawaran ko sa kaya 20 pesos na lang. And then, ito guys, binili ko rin siya. Lagayan ng coins. Ayan. For only 20 pesos din. Ayan. Lahat ng mga nabili ko is 20-20 lang to. Ayan. Pero pwede siyang ilagay sa bag. Ayan. Kitchen. Charot. Ayan. Kung sino lang din ang gusto nito. Ayan. Pwede niyang hingin sa akin. Ayan. May kumuha na. Ayan. So, ito naman guys, binili ko na siya for only 50 pesos. Ayan, 50 pesos lang siya, guys. Ayan, 50 pesos. Dalawa na siya. Ayan, strainer siya, guys. Ayan, white and green. So, binili ko na lang din siya kasi 50 pesos lang din. Ayan. And then, ito, binili ko rin siya. For only 20 pesos, mayroon ka ng mouse. Ayan, binili ko din siya, guys, kasi Gumagana ba yan? buy with on your wrist. Sorry lang. Ayan. Itatry natin siya kung gagana ba siya. Ayan. Ayan siya. Pero okay lang yan guys kasi 20 pesos lang din naman. So, titingnan natin kung gagana siya. Mamaya, itatry natin yung sa laptop. And then, ano pa ba? Ito guys, bundle to siya. This is bundle. Bundled. Ayan, bundle siya. Mga anik-anik. For only 20 pesos din. Ayan, 20 pesos lang din siya. Mga anik-anik to guys. Ayan o. Ayan, magagawa ka ng mga bracelet. Ayan, tsaka yung mga pin. Ayan. 20 pesos lang din yan. And then, ito, binili ko rin siya guys. Ayan, kasi may pagbibigyan din ako. For only 30 pesos lang din siya. Bibigay ko siya sa, sa anak ng kapatid ko na si Taltal. Ayan, meron siyang manika for only 30 pesos. Ayan, malungkot siya. And then, ito guys, meron na akong nabili for only 20 pesos. Car. Ayan, 20 pesos car. Ayan, may pagbibigyan akong pares nito. Ayan, pares niya. Alam ko kung ganun. And then, meron din akong nabili na for only 10 pesos. Ito, lace ng ID. Ayan. Kung may gustong mag-mind dyan, punin nyo na lang. Ayan. Lace ng ID po, guys. Ayan. Ganyan siya. Ayan. 10 pesos lang yun, guys, ha. At saka ito, bag string. Ayan. Pambigay ko lang din to sa, mga pamangkin ko dun sa, Kaya, binili ko siya. Kasi okay pa naman siya, guys. Ayan. Ayan, 15 pesos. 1.5, 15 pesos. Dalawa yung kinuha ko. Tapos ito, tinawaran ko ng 10. Kaya, dalawa na sila for only 20 pesos. Ayan, tinawaran ko lang yan. And then, meron pa rin akong nakuha na ito, 10 pesos din siya. Kitchen. Ayan, kitchen siya, 10 pesos. Ayan, pang ano-ano lang, anik-anik. May kumuha na rin. Ayan. At saka ito, guys. Baso to siya, guys. Hindi ko nakita sa inyo yung last. Meron akong nabili din na ganito. Kaya, kinuha ko rin siya for only 50 pesos. Ayan, kinuha ko na rin siya. Kasi, saan na yung gunting? Ayan. Ayan, so ito baso to siya guys, baso. Ayan, so baso ni siya. Ayan, may pares na ka siya dito guys, yun. Dalawa siya dito. 20 pesos lang kasi siya, kaya kinuha ko na rin siya. Ano to siya, Brazil na baso. And of course, hindi mawawala yung pang market natin na guys, for only 5 pesos, kinuha ko na rin siya. 5 pesos lang din to. And then, actually guys, ayan, 5 pesos lang to. Ayan. So, actually guys, ang most awaited para talaga sa part of this, na mga minain ko guys, is ito. Ito siya. Ito. Ito yung nagustuhan ko talaga doon sa Tapos, nahiya lang kasi ako na konti lang yung ko. Ito.
yung isang set ng Korean shot. Ayan. So, bubuksan ko siya. Ayan. Bubuksan natin. Ayan. Shot. Oo. Kasi meron din ako nung nabili. Ayan Ayan. Ito siya. Bowl. Parang soap bowl. Soap bowl. Ha! Para sa mga sabaw-sabaw. Ganyan. Tapos, ito, yung niya, yung parit niya, yung para sa mga soy. Ayan. Kinuha ko na rin siya. Actually, guys, binibenta to ng 150. Nakuha ko na lang siya ng 100. Ayan. So, dalawa na siya. Ayan. And then, meron siyang free na ito. Ito yung kung sa sabaw, di ba? Pang sabaw. Alam mo yung sa mga Korean dyan. Ayan. Ito. Tsaka, mayroon din siyang free stick. Itong stick niya, guys, ay hindi siya, ano ba yan? Hindi siya disposable. Kasi washable siya. Ayan, nahiya na yung camera ko, guys. Ayan, washable to. Washable bull. Ayan, kasi yung anak ko na babae at saka yung lalaki ay ayan, ano siya, pwede mo siyang hugasan. Kasi ano siya, ano ba yan? Washable. Ayan, oh. Ganyan siya. So, mag-chaptics daw sila. Chaptik. Ayan, mag-chaptics daw sila, guys. So, yan lang, guys, yung mga na-mine ko mula sa mga online. Ito yung, yung therapy. Therapy ng pag-stress ka. Ayan. Yun yung mga binibili kong walang kwenta daw. Charot. Sabi ng kasama ko, walang kwenta. Ayan. Yan na siya, guys, yung nabili ko. Ayan. Isang set na siya. Tapos ito. Oh, made in China siya. Ayan. So, ito sa mga soy. Tapos ito sa soap. Ayan. So, yan guys. Yung mga nabili ko today. Ayan, Ayan, mga nabili ko. Ayan. So, binili ko lang siya guys. Kasi, gusto ko lang. Trip ko lang yung, sabi nga ng kasama ko, huwag daw ako mag-mine. Kasi, madadamay daw siya. Pero talaga guys, nagustuhan ko talaga to. Ayan, reaction ko. Tsaka itong baso kasi mayroon talaga din akong nakuha doon. Nung first, ayun, yung first na nag-mine din ako. So, I would like to say thank you kay CG app, yung seller nito. And then, thank you din kasi, ayan, nagpatawad. Today, and don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Ako Day. Actually guys, I'm just helping sa mga nagre-reseller kasi alam mo na sa pandemic ngayon. So, that's all guys and thank you for watching. Don't forget to on the notification bell para lagi kayong updated kay Bisaya Ako Day. And then, thank you for watching. Bye!